Hi guys. Kamambangan daw. Munta kayo po keng Lubaw no ka rin. Try tamo rin mo bataan nga ni lawin tamo nung makaluwal ta na Pampanga. Kasi syempre mukhay pa rin. MGCQ pa rin nya lanta mo nung pwede tayo na miluwal. Sa lahat mo dadalang travel pa, sa lahat medical, mga kanyan. Lawin tamo mo nung pwede. Nung hali syempre muli tamo. Magtata pa 7-Eleven na. Magtata pa. Ciao! Ako. Salita ang pamangan na pwede tamong dalan kang biyahe. Huling makabaka bang durutan kayo ni Pampanggang gawan tamo. Danom. So tamo ko 7-Eleven kayo ni Kakuto Darayat. Ako lang yan. Yatang medyo makakabsi naman. Yapin na ini, palakatan 7-Eleven, oh. Sponsor ba? Tipo sa gabal kayong pa magbiyahe mi. Nandun may mabuko sabi yun. Hindi pa po kasabi. Yodwin. May overtake. Mapo, ha? Embiyasa mamiandalan. Okay guys. Tuna kayo po kening kay Santa Ana. Medyo traffic din. Kaya update na kayo mo po keng kay. Next status ning biyahe mi. Yan, update na kayo mo po. You turn toward me and look so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. Tuna kayo po kening kay Bacolor, Pampanga. So medyo kaya malaut-laut siya pa yung biyahe tamo. In direction kanini kay papuntang Mount Samat. Try me po nung milog kami po ka rin. So ngayon ito kami kening kay Furniture shop. Furniture. Ayan po, traffic na naman po. At muna kami po kayong kayapsing lupit-lupit. Gagwa KFC. Ayan, nangyay po yung traffic. Yung traffic po. Update na kayo po pasibayo. Kaya Underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. You're shining bold, the wind is cold. You must return to the wild. You're shining bold, the wind is cold. You must return to the wild. May napupalo kung rin kami. Sabi na pong bata ko, ayan, oh. Uy, sumabi ka, loko. A few moments later. Kick point. So anyway, ayan po yung kaya checkpoint kening kay Bataan, kening boundary. So bawal pa po ano talagang lungob unless atin nitan travel documents mga kanyan. Pero ang popaytang leisure bawal pa. So inong kay kanini magbalik na mo Pampanga and karenta na mo maglibot-libot. Siguro man mo Lubao Bamboo Hub man. Kasi within Pampanga pa mo ano talaga. So unless atin kayong documents or nano or travel pass lang mga yan, basta kompleto kayo documents, makalog kayo. Pero anong ala, ay na sabat kayo, kalupan na nitang koya rin na ito. Di kami actually, ewan may kaya, ali kami may sabat talaga yun, yung sadyang, syempre medyo dapat honest mo. So ito, sinabi mi talaga na ala kaming documents na tinry mi mo nung pwedeng lungob. And ito, alipin ka no. So magbalik
lunggob ta kini Lubao bypass so ayan. Brigasin dalanan niya. Malilili kami po. Yeah. Yapi po yun. Medyo mahili kami po kasi nandun lulob kami kayong bypass pero ikit mi to Manila na nya tinakot kami. Yang ngayon po, may balo nung Total, lumal kami rugo kalookan kanini. Pero sabi na namang ways, sige pwede nya. Nung meras taon po Manila, di Mag-Manila, mag-Star City kami po. Hindi mo kaya para tayo pakulong tayo. Oche, o kuya. Grabe na kaman siya. Ay, lalaki yan. Okay. Yapi na po ini to Manila. Ah, sure lang. Yapi na po ini to Manila sa Bambi. Oo, matdatangar ko. Alright. World. Ay. Yeah. Sabi po yun yung daang kalikasan ng Lubao. Di ba, may rastad na ang kaligasan na. O, matutod ka na. Follow me down, there's no one around. Lay back and take your socks and shoes right off. That natural light is so damn polite, can make you feel just like you were young again. Standing underneath the rows of trees, I can see where the ocean meets the sky. Under our clothes, a fire grows. We are ready for this life of running wild. Oray po, sunagay po kining Lubao Bamboo Hub. Ayan po. Ang destination po, Lubao Bamboo Hub. Success! Nana. Yeah, patsugya po kining Lubao Bamboo Hub. Grabe ng katahimik. Peace of mind eh. Oh. Ayaw mo talaga itang makapag-relax ka rin. Nakapresko. That natural light is so damn polite, can make you feel just like you were young again. Standing underneath the rows of trees, I can see where the ocean meets the sky. Under our clothes, a fire grows. We are ready for this life of running wild. We're running wild. Underneath the rows of trees, I will see where the ocean meets the sky. Under your toes. Magkaitapam. Mga tao. Mga tampa. Picnic. Grabe ng ka-peaceful kayo ni. Balitandam ka rin na. Oh, congressman. Congressman. Kung dadong dampo. Oo, ito. Ito, may nikuhay-kuhay. Kahit yung po maanano kahigpit kayo ni. Ilan niya po ito. Ultimo kayong ilog ating checkpoint. Ngayon po. Kaya ni, pwede rin po magkay fish spa. Oh. Nice. Nangyami po sure nung mabulat ka. At saka alami pong pang spa. Yeah. Underneath the rows of trees, I will see where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. You're shining bold, the wind is cold. You must return to the wild. You're shining bold, the wind is cold. You must return to the wild, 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 wild. So ito nga ining kaya Bamboo Hub kaya ni Lubao.
So walang masyadong tao kasi dahil kay MGCQ. And atin naman mumunta nang ita mo. Ayan natin din manasan. So nang katahimik pa din Kenny. Sobra kaparesko. Nakasanting. So ay ni pa kahit na, paulitan na, pabalik ta na king munta ta munta Bacolor. Bacolor. Munta ta Bacolor. Bayo ta mo munta Sky Ranch na lang katao-tao. Pero bakit niya mo? So munta kami pa mo Bacolor which is San Guillermo. See you there.